Ay, hello mga bay. Namin doon karoon ni Duro. Sana all. Mag-date ka. Naman music. Naman music. Okay, magpa-massage bitaw. Ito, diri sa uban. Hindi ako. Atras ito. Naningil man ang lawas. Hindi naman kay takalingi. Ano ito, lingig naman. Kay Massage mo nabiktima ang ugat sa liog. Di anami pahilot na mi ari. Hala, to ka dorong kubkub. Ako na po. Nalami kayo na. Lami kay tanan mga bay, lami kayo. Agoy. Agoy, lami kay siya mahilot. Anain ko dihan ti kay akong liog atay. Di naman ta kalihok ni ini. Hala, sige piso agib taman. Ops, dorong kubkub. Hala, sige. Kana. Piso agi nagtama ng mga abaga kay harang kapuya. Kapoy og buan ka ng minaniho. Sige, ang ako yung kinabikil mo kumabay. Alas, lungkog naghukas na. Naghukas na siya. Nabikil mo bangon ako hago iso kaya itong baga. Matug pa ni ate, nangutan ako at ingani mo yung sakit siya. Buwan man hago na kayo yung muscle din lang nasaya. Mananitang nagugugog. Inis na. Okay, nagpahukas mungkin siya. Okay. Uy, kanindot yun. Sa pamati. Kanindot kayo sa pamati. Iya pa dyan yung gibalikan akong ligo. Nawa, gid ay. Nawa, dadyo. Nami kayo, agay. Agay juga. Hala, sige. Birahi ate. Hala. Manati ang kalimugan. Oops. Ako may kalamin na. Oops, kalamin. Lagyop kayo mi. Hala, ito na. Hala, gidutan na gisiko. Kiningkoy na ta niya kay udi na to ni pakingkoyon kay dati mang taasa ni usa ka oras mo ning hilutan ni usa ka oras 200 ang bayad. Lami kayo kay tibuok lawas gini mo ana din na mahilot na. Sige lantaw lang niya mo ha sa mga kiningkoy porma diha kay unsaon man ato maning gi fast forward kay ugdi pero rin taasa kay sa ka oras ginadihang nagtambay ang video. Hala, mi kay nang piso si ate. Kung laki ka na ay taga massage ng laki. Kung bayi ka na po bayi. Hala, ay mga agi no kay atong kamera na agi siya daplindahan kung napahigda. Oh, sige natawa lang yan ninyo ha mga bay. Thank you for watching our date with Dulong Kubkub char. Sana all. Okay. Sige, piso. Kalamit. Sunahan ba nila na siya ulo? Oops, hari na po siya kamot. Ilang kinapag piso una imong kamot. Pwede, lami aka istanan. Oh. Karoon na yan ni Dol. Mato ilahang kuan ka ng maghawid sa ilahang sa mabayad sa nagpamassage. Kamot na kay di man ni sila kayo kaklaro mga bay kanang aninag na lang ning ila ba. Ay na mga nangagi kuman pikas kamot na pod. Okay piso. Oops, pagkalami na lang dyan sa piso. Oh, sige. Shout out diha sa tanang Losog team na to diha, no? Thank you kaayo sa inyong panagtinabangay. Well done. Congratulations sa tuang newly monetized channel. Team Couple Loves, Cristel Joensen, Almin Slansfang, Mirna Sumovlog, AGK Limpangog, og
Hapit na sad ni si Melvin Art Channel, no? And of course, Nats Balaba, Antoning Tabangan, Tita Maldita. Congratulations sa inyong tanan sa tanang panipinabangay. Thank you kaayo. Kay Mama Al, bring this back sa iyo. Thank you so much, Mama Al. Sa imong makanunayon na pag abi-abi sa naa sa silong. Sa imong full support. Hindi ko magkakasaka mo sa ato ang live kay maka full watch manggid mo sa ato ang adtoon, no? Nya makapaharang po juta. Thank you kayo sa mga gusto mo saka pagsulti lamang mo kay nawagan rata mo hagdanan o bikas bukto na sad ta pagkalami na lang din sa pamati kani si dudukukog na siya may namurag na to naman dagay na kay napingoy-pingoy naman ako ang siya kahag na to na magkaas ito pingoy-pingoy na mo oops sadda pagkalami na lang yun dala piso okay malami kay kanang bunal-bunalan dito yung buwan kamot pagkalamian na lang yun okay tanan karilas-liras punta pa na lang siya ba may nalamang at po reguluhan ang atong kaugalingon pamasas-masas po pag may time diba oops pikas na po DL ni Ron naman anak kaning laki kayo murag nindot kayo siyang piso niya dugayon gid niya na ang kaning bae kayo mo nagpas-pas naman kadyo lami jud kayo nagbalikan niya akong babaga oops bira siya tiil na siya oops tiil na siya sila hala sige relax din pag my time na okay shout out diha pobreng bisdak sa iyo pasyalan Japan vlog ang pobreng hilas Robita Giam kusina ni Botchok kaning ato ang singani ini duduk ko buat na ni ikid na taman gisakitan na ba dawa na kayo das duduk ko lami kayo na mga bahay igugma ko ikaw namumuot ako sa imo kaluguran ayayatin ay inaaruga ka iniibig kita yan ang wika ng pag-ibig ko. Shout out kay Simpleng Buhay sa Japan
Olivia Mipana, shout out. Data Course, Gapi, Aichong Vlog, shout out Aichong Vlog. And of course, shout out Nura Maldita Vlog, shout out Crystal Johnson, shout out diha kang no shortcut in life. Shout out also to Joby Akit channel. Shout out. Lami na ihigda, na sudong kubkob, no? Nahubog siya kalami. Shout out diha kang Nods Kitchenette Vlog, Enzo Kiko, shout out Adin Manzano, shout out Gemini Vlog, shout out kay Gemini Vlog, and of course Track Fit Unhealthy, shout out. Hapit na ni nahuman ang among massage session mga bayno na sa ka oras ila jud anong pag usa ka oras 15 minutes sa bukton, 15 minutes sa mga paa, 15 minutes sa likod, 15 minutes ilara ng tantsahon ba na sila hikap-hikapon nga murag timer na silang kilid kay para may bawaan nila nga time na naay mo tingog ba every 15 minutes mo tingog na silang kilid ilang pinot-pindoton. Quick init pa na. Okay. Nasa sa katiil. Lami kayo sa pamati ining uman. Lami katuog. Nigo magpiso-piso. Hapit na ni nahuman jud. Thank you kaayo ha sa inyong pag-standby din na sa inyong support. Thank you so much. Shout out all lapo-lapo keep up vloggers. Kauban ang ako ang ka-birth nga si Label Vlog, ka-birthday na ko na. And shout out din sa ako ang Mr. President nato ato ang Mr. President no sa atong watch hour section. May Kambal ka-birthday ko rin, Ryan Super Studios. Please like and subscribe no mga bay. And of course all the Losop team, shout out all the lapo-lapo keep up vloggers and all the Losop team, shout out ninyong tanan. Hopefully manduaw sad mo nako no, bisag panalagsa lang once a month. Malipay ba sa tindahan yung in-announce ko na yung panabang kung ninyo kung duawon siga bitaw kong mata. Di ko malimot ninyo mga old Losop team and new Losop team. I know na lain natag mga dalan karon tungod kay na monetize naman tanong and kanang hopefully one day visit sa mo sa kuha because biningaw biasab ko ninyo. Di ko malimot sa inyo ang mga YouTube channel kung di lang mo mag-change. Kung mag-change na mo YouTube channel nya wa ninyo gi-change inyong profile, di gihapon ko malimot. So daghan kayong salamat sa inyong support. Hinaot na one day makita-kita ta ninyong tanan, mag-conduct tag reunion every December no sa maka-ana kay kaayo sa mga dili. Okay, makasana all lang mo ha. So thank you kaayo sa inyong pag-watch. Hapit na ni nahuman atong massage game. Suot nagsapatos kayo man na no. So thank you so much.